Yan na, at malapit nang maluto yung aking niluluto. Ayan, isang mapagpalang araw mga kaparing Jason. Magandang umaga po. At yun pa rin, yung vlog natin ay dito pa rin sa bahay. At magluluto kami ng ulam, tanghalian. Ayan. Ito yung sibuyas, luya, ginger, bawang, at yung isda na lulutuin ko. Ito yung isda na tawagin sa amin dito sa Bicol ay Indian carp, tapos binansagan na dugo. Lulutuin ko sa na kinamatisan. Yan. Ito naman, dugong pa rin siya, pero ibababad ko to ng suka. Babad ko ng suka para pang bukas namin yan. Ibali yung bili ko sa isda na yan, 4 na pirasong malalaki, ay 100. Medyo mahal dito. Nung nasa lugar ako, doon sa lugar namin, tumira si Ami doon, mga ganyang isda, mga 30 lang yan, 30. Mura doon. Mura doon sa amin. Tapos minsan, kasi naghahabal-habal ako noon, ang ganyang isda minsan, libre, di ba? Nag-uulam kami doon ng libre. Kasi pag pumunta ako doon sa tulay ng Bacolod, pag nakita ko nung tropa ko, lalo pag maaga, pupunta ako doon pag nakatid na ako ng pasahero. Tambay ako doon sa tulay. Pag nakita ko ng mga kaibigan ko, bibigyan na lang ako ng isda. Pag galing sila sa laot. Pare, bibigyan. Pero di ako nangihingi. Kumbaga, kusa lang nila. Kasi minsan, binibilan ko. Kasi mahirap yung mga ng isda. Naranasan ko rin yan. Pero kung talagang marami yung isda nila, yun, pabili ka ako. Hindi. Para ka namang iba. Kuha ka na dyan. Kayo nakakumuha. Nag-ulam kami doon ng libre. Rin yung may mga kaibigan. Malapit tayo sa mga barkada. Kamatis, maraming kamatis. Tawagin niya na luto ay sinantulan, sorosantol. Kasi wala naman santol. May santol pa siguro doon. Sa kanila, manghingi kaya ako. Kila RJ. Sarap yan pag may santol talaga, yung pinakapang-asim. Ayan, at luto na tayo. Let's go. Sana po panoorin niyo yung mga vlog ko. Ayan, let's go. Ayan po, at simulan na natin yung pagluto. At syempre, buhayin yung kalan. Hindi tayo nakakapagtipid sa kalan kasi wala pa tayong budget sa ating dirty kitchen. At sa nag-comment po kanina, ay kahapon pa lang nabasa ko na may sinabi siya dun na bakit hindi ko raw pinturahan itong tinitirahan namin na bahay. Sabi niya, pwede nakaplano din naman po yan na pinturahan ko. Kasi kahit dito sa amin, kasi kami nga yung nakatira, nakaplano naman to na pipinturahan nga. So mas may mga inuuna pa kami na may mga dapat unahin pa. Pero kung sakaling magkaroon tayo ng budget, ay pipinturahan ko po ito. Why not? Oo. Nakaplano naman po ito. Ito nga, sabi ko kay Ami, kung makaluwag-luwag na kasi nagkasakit si Ami, nagkasakit pa yung alaga namin. Buti nga may mga tumulong. Ito, pinapa-estimate ko, bali natin magkaroon ulit ng maganda-gandang views. Ito yung unahin namin, itong lababo. Pero pina-estimate ko na to kung magkano umaubos. Sabi mga 12 daw, mga 12. Kasama ng labor? Hindi ko nga alam kung kasama pa labor. Labor file? Oo. Di ba may Sabi, mga 12 daw kasi ito yung gusto kong unahin. Kasi pag nagbablog ako, para maganda naman na tingnan itong lababo. At para medyo, kumbaga, yung may-ari nitong bahay,
medyo matuwa naman sa amin. Kasi kung wala to, wala kami kirahan. Ano rin yung gastos nito? Umabot na nag-million ba to, Mi? Siguro, kung patay ko sa Oo. Malibo. Pero ano po, ano kasi tindahan? Alam naman to nila, yung ate ni Ami. Kaya salamat sa pagpatira sa amin. Pakita ko sa inyo yung paggisa nito. Ilapit ko. Ayan, gisahin na natin. Baka gisahin pa ng iba. Sabay na. Sabay-sabay na. May sabaw. Ganun na rin yan. Mainit na yung mantika eh. Nandyan yung luya. Nandyan yung sibuyas. Ay ma, naka-premier ako ma. I-open nga ma. Naka-premier pala ako. Bango. Amoy tanghalian na naman. Oh. Biglang humilab yung tiyan ko. May sili pa tayo ma. Para maganda sana yung vlog natin. Kaya pa, mga ano siguro, mga December. At may kinausap na ako nito na tatrabaho yung asawa nung ninang ko. Kinabihan ko na yun. Trabahuin to, mga isang araw lang naman to na trabahuin niya. Tapos, sabi niya, hindi niya napapakyawin, labor na lang. Yan na, golden brown na yung ating sibuyas at saka yung luya. At ilagay na natin yung ating kamatis na sandamakmak na kamatis. Sarap sa. Bala ko sila nilagay nito na gulay, talong. Kaso wala akong nakitang talong. Lagay ko na lang yung okra. Yung okra, kahit panghuli na lang to. Kasi gusto ko sa okra yung tumutunog-tunog pa pag kinakagat. Ayaw ko sa yung masyadong lusaw. Inugasan ko na to. Patuloy mo. Gusto niya. Ayan si Ami. Balak sana ng paluto sa akin na Ami ay tokpat baboy. Kaso sabi ko, ito na muna isda. Kasi yung bata nasobrahan sa karne. At gusto ko sa kamatis yung nadudurog siya. Durog na durog. Tapos, ito naman, ibabad ko na to ng suka. Ito. Suka. Suka. Kasi naman yung sa kanil. Yan, okay na. At durog na yung ating kamatis. Lalagay ko na itong isda. Sinurusan Paul. Wala nang sili ay. Lasa niyan. Pati sana yung papatimpla ko dyan. Patis. Kaso ayaw ni Ami yung patis. Isinerts ni Ami yung patis. Ayaw na.
Kaya taluin yan, hindi po yan nadudurog. Ah, bango. Ang bango. Harap ng aking ulam na naman. Kaya tumataba lalo si Ami din. Tapos ito, babad ko sa suka. Magtitimpla na rin ako. Habang nagpapalambot niyan. Timplahan ko na. Ano lang naman yan? Asukal. Suka. Ayan. Asukal. Paminta. Kunti yung paminta. Dagdagan ko na lang. Asin. Okay na yun, okay na. At nagpakulo na rin ako dito sa takuri. Ito na yung isasabaw dyan. Kulo. May tao. Tindahan. Yan, hanggang mamaya na tong gabi. Yung ibababad ko sa suka ay para bukas sa amin. Ang mo. Yung 100 pesos, ito, hanggang gabi na. Tapos may pang-ulam pa kami kinabukasan. Piprituhin. Ganyan kami mag-budget ni Ami sa ulam. Katipid, kung bibili tayo kasi may mga nagtitinda rin dito na luto-luto. Bibili magkano yung order? 50. Yung isang order, o kahit dalawa, kulang yan sa amin. Yun ang mga plano ko na pag sakali, babalik ko yung dating mga negosyo namin. Kasi marunong magluto eh. Tapos lalagyan pa to ng bawang. Dinikdik na bawang. Ay, i-blender ko to. Yan, suka. Tunawin ko muna. Yan yung pagbababaran ko. Yung isda. Tikman natin. Goods. Okay na yan. Bawang na lang kulang. Yan na. At malapit ng maluto. Yung aking niluluto. Sili. Sandamakmak na sili na naman to. Daming sili. Sili. Ito mga mapula sili po yan. Yan ang magbi-blender si Ami. Pinapa-blender ko yung bawang. Ito yung gamitin mo masuka. Bali yung blender yan, kaya bumili ko niya ng blender. Matagal yan sa amin. Kasi nung nag-piprito ko ng mga manok, yan ang ginagamit ko. Bine-blender ko yung mga sangkap pag nagmamarinate ako para talagang dikit sa laman ng chicken. Lagay ko na yung okra. Maya-maya hanguin ko na yan. Maluto lang ng kaunti yung okra natin. At palabas na yun yung mga bata. Hindi ko na dinamihan, talong sana may. Maghanap pa sana kaso ang mangyayari,
Pag daming gulay, si Ami, di kinakain yung isda. Puro gulay. Matitira naman yung isda, kaya di na ako naglagay ng mga gulay na marami. Ang po. Wala. Pichay. Ay, nako. Yari naman yung kaning bahaw. Sarap. Yan si Ami. Ma, ay ka sa kanila. Hello. Init na kang halo. I-blender namin. Saan sana? Ha? Saan? Tapos ito yung ilagay mo. Suka. May lasa na yan. Para talagang siksik na siksik sa ano, sa laman ng isda. Yan, tuloy pa rin yung ating pagluluto. Sarap. Niluluto ko na lang yung okra. Yan, magbi-blender na. Iwan ko lang sa okay pa. Ay, okay pa. Okay pa. Ganda yan, no? Nung nagdidegosyo pa ako, di pa tayo vlogger. Bali, dalawa kasi yung ano yan. Yan, pag maliitan lang na yung blender. Nakabalik ma. Sapi. Ay. Bakit kumatagas ma? Hindi, basta kasi Ah. Okay na nga siya. Okay na, okay na yan. Okay na yan. Bali, dalawa yan. Ito yung isa pag maramihan. Ito yung isa. Pag maramihan naman ito. Tagal na yan. Nakalimutan ko na magkano bilik nga. At okay na rin to. Patayin ko na. Pwede na tayong kumain ma. Para yung dalawa na lang pakakainin. Nakatulo na kayong isda. Nakatulo yung isda. Diyan na lang yung marinate. O dito. Kasya naman siguro no? Diyan. Pwede dyan, parang malalim. Sige. Sige muna. Isa-isa. I-mix muna natin kasi yung sangkap sa ilalim. Hindi na ano. Mix na yan. Okay na mo. Nilasahan ko na yan. Nasaan mo? Hindi ready asin sa ilalim. Para naman yan bukas. Ganyan ako mag-budget. Paano mo? Padapa. Yan. Tapos sa mo. Padapa. May kasamang kamay. Idapa mo ma. Wait lang ha. Hindi pa yan. Yan ko na yan. Hindi ko yan. Mason. Pagkakinggan ko. Bili. Andyan na yung blender. Oh. Pasintabi po at naghugas naman po ako ng maayos. Sarap niyan. Bukas. Kasi nakababad. Nakanya. Kahit di yan nilagay sa chiller. Goods na yan. Alright. Tara, kain na tayo ma. Kain na kami na kami. Ayun po, hanggang dito na lang muna yung vlog. Sana po panoorin nyo yung mga upload ko na dito lang sa bahay. Yan. Para kahit pa paano. At may pumapasok naman na revenue na $2. Okay lang ngayon. $2 o na. Kasi wala tayong magagawa eh. At dito ko sa bahay. Wala namang vlog sa Pubay Project. At nandun sila sa ano, Pili. Ako nag-aantay lang naman kung may gawa. Hindi naman kami pwede dun sa Pili. Yan po. Hanggang dito na lang muna yung vlog at muli maraming salamat sa lahat na nanonood. At mga viewers, sa lahat mga sponsor, alam niyo sa sponsor, shoutout po sa inyo lahat. Ayan, bye-bye, love you all.